One, two, three. Mapapasana Isa ulit pa. ka na lang. One, two, three. Good morning mga kaspero. Ayan si Master Jeff, nandito na. Si Bro Ryan, driver muna namin ngayon. Ayan, naka-duty siya. Kami, duty sa dagat. Hindi, ako sa huli. Ako sa huli. Akin yung pana. Ito. Doon kami pupunta ka sa may bato. May bato. Marami namang bato dito eh. Ha? Ito lang. Papahatid muna tayo kay Bro Ryan doon sa spot. Bukas, La Verde na kami. La Verde na daw kami bukas. Yari. Nandito na tayo sa spot mga kaspero. Ayan o, medyo maalon lang ng konti, pero sa laot hindi. Mr. Jeep, lalangoyin natin hanggang doon sa may barko. Yung dalawang barko na yun mga kaspero, malayo. Sure dive tayo, sure dive. Shout out sa mga sperong hindi makadive. Ito yung unang sisid natin mga kaspero. Siyempre dito muna tayo sa mababaw. Nasa 8 meters lang to mga kaspero. Pampawala lang ito ng hingal mga kaspero, bago tayo dumiretso sa malalim na part. So siyempre pagdating sa ilalim, tingin-tingin muna tayo, baka meron tayong makitang giant na isda. Pero sa pagkakataong ito wala tayong nakita. At naghintay naman tayo ng kaunti, pero wala talagang lumapit. Sa pangalawang sisid natin mga kaspero, nakakita tayo ng dalawang trevally. Itong trevally na to mga kaspero, hindi to masyadong lumalaki. Sadyang ganyan lang talaga yung size nila. Umaabot lang yan ng 1 kilo or 1.5 kilo. Pero yung nakita natin medyo maliit pa. Nasa 25 grams pa lang. Kaya hindi muna natin pinana yan. Goods na sana ito pang ulam mga kaspero. Pero hindi yan yung hunting natin ngayon. Kaya wag muna natin panain. At ayun, tumingin ako sa paligid. Meron ako nakikita mga bait fish. Hinihintay ko baka merong king mac or giant trevally. Pero wala tayong nakita. Kaya balik taas tayo. At syempre baka meron tayong makita. Kaya tingin-tingin sa baba habang paahon. Sa pagkakataong ito mga kaspero, nakakita tayo ng isang sweet lips. Ayan. So talagang lalapit siya kasi nakadapa ako, inaambos ko siya. Ayan, so nilapitan pa natin at saka syempre yun, ang ganda ng patama natin mga kaspero. Talagang gitnang gitna. Kaya meron na tayong first fish of the day, ang tinatawag na sweet lips mga kaspero.
By the way mga kaspero, ito na yung hinahanap natin. Ang King Mac or Tanigi mga kaspero. Nakakita agad tayo dito ng 5 piraso. Kaya hinanap ko kung saan yung mas malaki at ayun, nasa dulo. Yun yung pinili natin mga kaspero. Tignan natin sa slow mo. Ayan. Yun. Kahit medyo malayo at saka single rubber lang tayo, tinamaan pa rin. Pero daplis mga kaspero. Siyempre, inaalalayan lang natin para hindi makawala. Kasi yung tama, bandang likod. Tsaka medyo manipis na. Kaya hindi natin hinila. Hinayaan na lang natin siya mga kaspero na mapagod. At siyempre, nakuha rin naman natin ito. At ito na yung second fish natin of day. Isang king mackerel. Ayan mga kaspero. Pagkatapos nun mga kaspero, nag-dive ulit ako at hinanting ko baka meron pa ulit na magpakita. Kaya inopen ko na agad yung camera sa taas pa lang para makita nyo kung meron talagang lalapit. So sa pagkakataong ito, wala tayong nakita. Bigo tayo. Siguro pumalaot sila ng kaunti. Kaya bumalik ulit ako sa taas at naghanap doon sa ibang spot, baka lumipat lang sila. At ito na mga kaspero, pababa ako. Pag drop ko, nakakita agad ako ng King Mac. Medyo malayo, dinapaan ko, kaso parang palayo. Kaya yung ginawa ko, hinabol ko mga kaspero. Ayan, nung hinabol ko, kunyari pataas, akala niya ahon na ako. Yun pala, sinusundan ko siya. Ayun, at inabutan natin mga kaspero, tinamaan sa may buntot na part. Kaya dali-dali akong umahon. Tinayaan ko lang na mag-release yung line natin para hindi siya makawala or mapunit mga kaspero. Ayan. Kaya meron na tayong second king mackerel mga kaspero. Bro.
Alright mga kaspero, ito yung nadali natin at umaho na tayo. Yan, King Mac. Tatlo. Ayun, kay Master Jeff, nadali oh. Ha? Pure. Pure. Ha? Tatlo. Yan. Ito tatlo. Pucha, dalawa? Bro, wala kami isa bro. Ha? Dalawa tayo. Ito na sa akin oh. Sabi mo kay Ate Angel mo, parang ng cellphone ni Kuya. Tawag na kay Bunso. Hindi, gano'n na si bro. Ito na maliit. Kunin niyo ito. Ha? Ito na maliit. Tama. 1, 2, 3. Mapapasahan na Isa ulit pa. ka na lang. 1, 2, 3. Naman na. Pasok. Walang, ba't nyo tinira yung sweet lips ko doon? Isa kami eh. Kita pa. Tatlo sana yung King Mac ko eh. Ayaw lumapit ng isa eh. Dalawa na po. Taplisan po. Sayang. Kasi yan yung kukunin no. Ni Bunso. Nakita na dumaan na. Oh, sabi yun nung unang yung tatlo. Tatlo daw. May ilang kilo lahat yan? 10. Ay! Sabi yun, isa na lang. Nice. Bali, ito yung nahuli namin ni Master Jeff mga kaspero. Ano, Bininta namin lahat yan. So, kumuha lang kami ng pang-ulam namin, Ha? pang lunch, at bininta.